guys! My name is Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, meron ako nagustuhan na tanong na gusto kong i-share sa inyo kasi nga meron siyang problema. So, gusto natin siyang tulungan at humingi sa akin ng payo. Ano daw yung ating gagawin? So, ito yung kanyang na-receive ko niyang comment. So, meron daw siyang 9 months na na tilapia, kaya lang bansut na. Sabi niya, ang tanong niya sa akin ano pa ba yung pwede nating gawin? Ano pa nating pwedeng solusyon doon sa nabansut na na kanyang tilapia? Kasi 9 months na daw, hindi na lumalaki. So, kuha ko naman ang tatanungin mo kasi na-experience ko rin dyan na yung nabansut na ano. So, sa tingin ko yung kanyang isda na 9 months na, alam ko ang iniisip niya baka pwede pang ma-remedyo. Kasi, ganito guys, no? Kapag ang tilapia natin na umabot na, kasi nanganganak na yan For sure yung yung tilapia mo na nag-comment sa akin nanganak na yan. So ito naman ang masasabi ko, once na nanganak ang ating bansot na tilapia, so huwag kang aasa na yung kanyang mga anak maging maganda, maging malaki. Expected mo na kasi bansot yung inahin, bansot din yung magiging yung mga paging fingerlings niya pag pinalaki mo, maliit pa rin yan. So para sa akin expenses yan, losses talaga yan pag nabansot na. Kasi guys, sa akin ang experience ko, paano ko nalaman na bansot ng aking tilapia? Kasi, for example, naka 2 months na ako, every 15 days, nagsasample ako ng aking sa 1 kilo, ilang piraso na yung aking isda. So, nagsasample ako yun every 15 days. Kaya after 3 months, o pagdating ng 4 months, nalalaman ko yung aking isda kung luwing bigat o lumalaki kasi ba-receive dun sa aking pagsasampol. So, halimbawa, after 2 months o 2 and a half months, 10 pieces per kilo, after 3 months, dapat yung mga 8 na lang o 7 na lang per kilo. After para pagdating ng 4 months, 4 na lang o 5 piraso, 1 kilo. Kaya malalaman mo yan base dun sa aking pagsasampol. Kaya nalaman ko rin na ang aking tilapia nababansot. So yung guys, asa doon sa nag-comment, so losses mo na yan kasi nga mahaba na yung yung expenses natin pinapagpapakain natin. So gumagastos tayo, losses na yan kasi hindi na siya lalaki. Kasi tingin mo yung pinag-breeding ka, nanganak na. So may fingerlings ka na. Expected mo na guys, hindi siya, huwag kang aasa na maging malaganda yung quality ng yung fingerlings doon sa maging outcome ng nabansot ng mong isda. So, ang marirecommended ko na lang, so magpalit ka na ng fingerlings. I-harvest mo na lahat, tapos mag-change ka na ng pinaka-fingerlings mo kung saan ka makakuha para doon sa panibago mong Kasi, guys, yung 9 months na yun, ang haba na yun siguro nag-i-expect ka na maganda yung pagkana ng anak maganda yung magiging hindi na. So, mag-ano ka na kasi mahaba na yung pinapanaw mo. Dapat 4 to 5 months meron ka ng magagandang mga quality na tilapia. Kapag maganda yung hindi nga nabansot yung tilapia. So, yun lang magiging recommendation ko kasi base din na sa na-experience ko yan. So, ang ginawa ko lang talaga, nagpalit ako ng panibagong fingerlings. Tapos panibagong pagpapalaki para doon sa tapos mas baling bakulang pa rin yung volume ng tubig mo kasi naaaliw nga tayo pag mababa yung tubig, nakikita natin yung tilapia doon sa loob, pero actually yung pinaka oxygen o yung level ng tubig kailangan nating itaas para sa nakakatulong siya sa yung oxygen para lumaki rin yung tilapia. Kaya kung ako, recommendation ko, magpalit ka ng tilapia, tapos itaas mo na rin yung level ng tubig. 50% to 70% ang level ng fish pan mo. Yun ang aking ginagawa, kaya parating matatas kasi nakakatulong yung level ng tubig sa maraming oxygen doon sa pagpapalaki ng aking tilapia. So doon sa nagtanong, ipalit mo na. Yun ang makarecommend, palit ka na ng isda kasi para hindi sayang yung panahon mo sa pag-aalaga ng tilapia para sa pagpapalaki. So yun guys, ishare ko sa inyo. Ito ulit ang inyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye!